Tama, tama, sir. Tama din tayo. Tama din, tama. Alam lang ito. Nakuha daw yung gamit ko. Tayo, mga tao. Para maka ito yung gamit, ito yung gamit. Ito na. Andito na gamit. Tara mo. Hindi yan! Hindi yan! Fortuner daw. Fortuner, sa Fortuner. May gamit pa daw si Kisagan sa Fortuner. Bilisan, double. Hindi yan! Hindi! Ibalik! Saka nyo. Yung pagtubol mo! Sagan. Ayaw karton. Sir, ingat sir. Sino ang kasama kayo? Yes lang. Si ES saka si... Roaming. Roaming saka si Aymen. Ay, may Kisagan. Yes. Yes. Kasama ka, ma'am? Ma'am, kasama ka? Tama sir sa ano? Silo sir. Doon sa ibang bansa sir, sa ano? Netherlands. Oo sir. PRD dadalhin sa Netherlands. Inaresto ng Banyaga. Sila sa loob ni PRRD. Nuli nga sir, sinama na rin. Wala na sir. Kanina sir. Ito, pulis na to ng Hague.
mamahal. Tawagan natin, tawagan. PRD, nasa kayo na sa Learjet. Kasama si ES.